Hi everyone, it's me, REA JASMINE SARONG, and welcome back to my YouTube channel. So for tonight's video is namin karon sa 7-Eleven sa Alona Beach. Kauban ako pang igsuon. So, kini nga video is unexpected ni siya kay I know some of you guys charot na iba diri nga wala sa kay balo nga naaday mi half sister and half brothers. Amo silang i-meet. So actually is nakita nami ganina afternoon. So nagka-chika-chika na magagmay. So karon is nagplano mi nga magsuroy na mo sila diri sa Alona or kanang magkaon-kaon na good diri sa mga kilid-kilid. So, karon is, padulong pa lang sila. So, nagdali-dali na dyan kong intro kay balong walay tawo diri sa gawas. Ako Reyna. So, muna, pagitang ko, ako ang face mask. So, karon is, amuan ni siyang i-vlog kay ganahan ni nga na ami remembrance. Simple na sa memories nga nagkauban ni kay kabaw ni nga if makita ni sa mo ang dad, charot dad. Diba tayo, makita ni sa mong papa kay siguro happy siya kay nagkauban ni tig-chat siya nga kahit anong mangyari sa usa ko na may tabo igsuon ko nagyapod ni. So amuan ni silang ipela-ila ninyo later. So ato silang interview ho, dapat silang live. First time niya mo nga magkauban ni feeling close kayo ba. Sa una di ay is nakita na nila mo sila pero mga bata pa kayo sila. Ay ang isa na dahil among nakita before mga bata pa sad siya. So karon is mga dagko na sila. So atong interview sa dining ato ang kuan diri isa sa ko ang personal assistant ko unsay man say niya. So ato siyang interview ho. Igutom ko. Ha? So yun lang masasabi ko. Patarong ba? Ang masasabi ko ay ang maingon ako kay tutukin ninyo kung kinsa ang karihaom nawong, and then please comment kay kung matagdaan ninyo na may ihatag Na isa nga house sister mo nga kanang kambal na mong duha. yes. So guys, tagnaan yung kinsa. Guess who? A few moments later. Guys, is nakita namin nila. Kaila mo ha. Iduro Nakita namin sila. So amot sila yung kaila-ila rin yung tagsa-tagsa. Sa gabi, kanina mo ko. Okay, 1, 2, 3, go, start na. Name mo. Siya na lang kayo. Sama kita. Sige. Siya name ni mo doy. Ayaw kaulaw. ba? Ayaw pag doon, din. Dili, layo rin na. Wala na, gitsom. Ayaw. Siya name ni mo doy. Ayaw kaulaw. Kaya maulaw po din. Sige, magkakatawa. Hindi na, katawa na ko. Sige. Hindi na. I am Justin Sarong, 15 years old, single. Wow! Naghanap na tayo. Sige, ikaw sunod. Ganito na kasi katawa. Destino, sila. Tara. Destino. Sige, ikaw sunod. Grade 10. Sige, sige. Isa gana niya? Isa Yung gana niya? tagagakingog. Isa gana niya? Wala ikaw. Isa gana mo? John Paul. Okay, dali. John Paul. Single taken. Single or taken? Buta ka Wala ko ba? nagpapalaila sa daan. Dali, sige, dali. John Pasilla. Sige, balikan. Ano ni mo? Okay. Full name. Ganda. Niya po ang status. Sige, anak. Kasi ang tingog. Sige. Sila talaga sa kuhan. Sige, dali na kayo. Count Buta ka down. ng John Paul. Hindi. Kisa kaya kay istorya na. Siguro sa gilid yan kay istorya. So last. Char. Sige. Ano yung mga sige kitawa ito, matubang ba? Ano, gatubang bumira. Sige.
Sige. Hi guys. Na high vlog. Sige, dali. My vlog to my life. Ay, mali. Ina na hi Hi guys. guys. Sige. Ina ra. Hi guys. Ayan na hi guys. Ayaw. Dali. I'm Janela R. Sarong. I'm 12 years old, single. Single but available. Kamu ba sila? Na mo ipangutana na mo. Medyo na kami or na kami uyab. Naiuyab din kanina. Wala mo ko iya. Kanan tayo. Ikaw dyan, Paul. Ha? Kasi nakatungutana ba niya? Basta mo ingon, sige, ipangutana ninyo. Wala mo nang utana na mo. Talagsara betang ko ba? Kailangan cute kayo. Agunag may kinakan. Or naula lang siya. Ayaw ka ulaw ba? Kala na, hindi ba na pwede dagko. So siya mukha ko. Pariha ta. Ayaw ka ulaw kay pariha bitaw tayo na ang surmi. Pero wala na yung nidako. Smith. Utana mo ba? Excited na maybe mo answer. Kautan na, gusto kong Ano sa akong full name? Or Sure ay. sa may anak? Ano sa akong birthday? Hospital. Mas kuda pa kami. Ang ilang pangutan nga daw sige sila katawa. Ikaw na dyan, Paul. Ayaw ko ito ba? Ang nangyari. Ano yung tubak ba? Ano yung isa ka mong vlog? Saan? Ang Facebook. Hindi na kita friends. Hindi po mo friends sa personal. Dan. Jade po sila. Kami kayo mga RJ. Ano siya si Katawa? Dala siya yung Katawa. Mo din siya sa yung namo. Next question si Chen po na po bangutan ah. Kami nalang mangutana kay dili man mangutana na ko. Sa may nang mangutana. Ikaw. Istorya po. Kaulaw ba? Hindi, balas na nakasutan. Kay bala lagi. Kay bala lagi ni isuan ka. Kay bala lagi ka. Wala ka kabalo? Oo. Diba man? Ikaw. Ikaw, Tintin. Saan ka mo, Tintin? That's it guys for a video for tonight. Langon nila din. Kasi istorya sa din nila pero wala mo ipakita sa video. Kay Maulaw. Maulaw sila. So parehas may mga ulawan. That's it guys. Thank you so much for watching. Ina dyan po. Ina dyan po natin. Please like this video. Ito ba? Please like this video. Ina please like. Ina dyan po. Please like. Please like and subscribe this video. Ikaw. Ikaw. Ina thank you so much for watching. Dali. Ikaw. Thank you so much. Dali. Dali na. Sige. Na thank you so much for watching. Dali. Sige na. Dali na. Thank you so much for watching. Kasi na lang. Thank you so much for watching. So, nawa, nakita ninyo, mga ulawan din sila, mga parehas din mga ulawan. Thank you so much for watching. I hope to see you in my next vlog. And please don't forget to like and subscribe. Doon tayo, bye guys. One. Sige. 1, 2, 3, go. It's a prank.